Magandang umaga po sa ating lahat. So update lang po tayo dito sa ating weather condition dito po sa ating bansa. So kung nakikita nyo po dito sa ating satellite image 3, so habang patuloy pong nararanasan ng bagyong si Julina, isang panibagong bagyo na naman po itong nakikita nyo po dito. Ito ay tatawagin si Bagyong Kiko o may international name na Chantu. So update lang tayo dito sa bagyong si Kiko. Ito ay inaasahang magiging malakas na bagyo. Ito ay ayon po dito sa Joint Typhoon Warning Center ng US o JTWC. So patuloy pong itong binabantayan. Ang galaw ng bagyong si Kiko ay nasa silangang bahagi ng Central Luzon. At ito ay nasa kategoryang Super Typhoon Category 5 ng US JTWC sa mga susunod na araw. Dahil ito po sa paborableng temperatura dito po sa dagat Pasipiko. Ito ay tinatayang aabot ang peak intensity na aabot sa 205 km per hour at may pagbugso na aabot sa 305 km per hour. Ayon po ito sa latest update ng JTWC. Ang pagkakaroon po ng mata ng bagyo, so kung nakikita nyo po ang mata ng bagyo nitong si Kiko ay nangangahulugan po ito merong rapid intensification dahil sa paborableng temperatura na nandito po sa dagat Pasipiko. Kaya naman po, inaabisuhan po ang ating mga kababayan na habang maaga pa at malayo pa ang nasabing bagyo ay patuloy po na mag-ingat dahil sa lakas ng bagyong ito, lalo na sa posibleng mga dadaanan po nitong bagyong si Kiko. Yung sa mga mabababa pong lugar, so patuloy po natin pinag-iingat dahil po sa pagkakaroon na posibleng magkaroon po ng mga pagbaha at yung mga nasa matataas na lugar naman po ay posibleng magkaroon ng mga pagguho ng lupa. So pinag-iingat po natin ang ating mga kababayan. Yan lamang po ang ating update. So patuloy po nating subaybayan ang ating mga weather update, lalo na po sa ating mga kababayan po na posibleng daanan nito sa mga susunod na mga araw.